Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Ran, Yowa Arcana, Nida Torres, Cindy Mirabueno, Samuel Lagarto, Lolita de la Peña, Jimbo de la Peña, at sa mga nag-renew ng badge na sina Paulo Abestado at Jov Galit. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng kapatid ko na si Ate Bujing. Taong 2005, Ugbo, Tondo, Manila. Itong mga panahong ito, kasalukuyang namamasukan si Ate Bujing sa isa sa mga kainan dito sa Ugbo. Totoo ba yung sinabi ni Ate Bujing? Maraming kainan dito? Hindi pa kasi ako nagagawi dito eh. Anyway, balik tayo sa kwento. Hindi na lang papangalanan ni Ate Bujing yung dati niyang pinapasukan doon. Gawa ng tsuhi niya kasi yung may-ari. Baka mamaya, maupakan siya pagbalik niya doon eh. Ang mga gawain lang ni Ate Bujing sa pinapasukan niya, sumama sa palengke kapag madaling araw, tulog pagbalik ng bahay, tapos kahera siya. Hindi naman siya yung tipikal na tauhan. Chill-chill lang yung trabaho niya doon. Pamangkin ng may-ari eh. Yung pwesto ng tsuhi niya, nasa bahay lang din. Kumbaga, tirahan na nila, tapos andoon na din yung negosyo. Nasa baba lang nung bahay. Naglalagay lang sila ng mga mesa at bangko sa tapat. Tapos karinderya na. Medyo malaki yung bahay nitong tsuhi niya. May 2 kwarto, malaking kusina, sala, 2 CR. Tapos yun nga, yung pwesto ng karinderya nila. Kapag namamalengke sila, maagang maaga ang gising nila. Mga alas 3 o alas 4 yon ng madaling araw. Walang patid yan, Lunes hanggang Linggo. Kasama ni Ate Bujing sa kwarto yung 2 anak na babae ng tsuhi niya. Tapos may mga trabahador itong tsuhi niya na sa baba ng bahay natutulog. Malawak naman kasi yun. Sa sala sila nakapwesto. Bilang kasama si Ate Bujing sa palengke kapag madaling araw, maiksi lang ang schedule niya sa pagkakahera. Alas 10 lang ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Tapos bahala na siya kung matutulog siya o meron pa siyang gagawin. Hindi naman gala itong si Ate Bujing. Bahay lang din siya after niya magkahera. Tapos kapalitan niya yung isang pinsan niya sa pagkakahera. Yung isang pinsan naman niya, si Bel, kakulitan niya sa kwarto. Hindi sila yung mga tipikal na dalaga na pinag-uusapan yung mga kalalakihan. Hindi sila ganon. Bagkus kababalaghan ng kanilang topic kapag nag-uusap silang dalawa. Tama kayo nang narinig. Mulat ang magpinsan na ito sa iba't ibang nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Yung pinsan niya kasing si Bel, merong regalo. Meron itong third eye. Tapos ang libangan nilang dalawa, dudungaw sila sa bintana kapag mga alas 8 na ng gabi. Tapos pagmamasdan nila yung mga taong dumadaan sa tapat ng bahay nila. Ayon dito kay Ate Bujing, palaging sinasabi ni Bel sa kanya na humawak siya sa kamay nito. Tapos may mga ituturo siyang kaluluwang sumasabay na naglalakad sa mga tao. Ginawa yun ni Ate Bujing pero wala siyang nakikita. Ang dami ng tinuturo ni Bel sa kanya pero wala talaga eh.
Hanggang sa natatawa na lang si Ate Bujing. Kasi nakikita niyang seryosong seryoso si Bel. Tapos pawis na pawis. Minsan pang sinabi ni Bel sa kanya, may mga bumibili sa kanila na walang ilong, walang bibig, basag ang bungo, walang ulo. Iba-iba. Ang nakakapagtaka, normal itong kinakausap ng nanay niya o kung sino man yung nagtitinda. Para bang hindi ganun yung nakikita nila? Bilang wala namang nakikitang ganun si Ate Bujing, iniisip niya, dagdag kwento na lang yon ng pinsan niya para humaba yung topic nila. Halos gabi-gabi ginagawa nila yan. Pero wala namang nangyayari. Kwento pa ni Bel kay Ate Bujing, huwag siyang bababa ng bahay nila kapag 2:00 ng madaling araw. Kasi may gumagala sa kusina nila na matandang babaeng nakasuot ng itim. Suplada yon tsaka nananakit. Minsan ang nakita ni Bel yon nung uminom siya ng tubig ng 10 oras ng gabi. Pipilay-pilay yung matandang nakaitim na papasugod sa kanya. Tapos hinawi nito yung hawak-hawak niyang baso. Sa gulat ni Bel, napatakbo ito at nagsisisigaw siya. Mula nung mangyari yun sa kanya, hindi na siya bumababa ng ganung oras. Pero, hindi lang sila isang beses nagkita nung matandang nakaitim. Maraming ulit na at wala itong pinipiling oras. Kaya kapag madaling araw, kung naiihiman siya, hihintay na lang niyang magising yung mga namamalengke tapos sasabay siya sa pagbaba. Sinasabi din niya sa tatay niya yung mga nakikita niya pero hindi siya pinapansin. Bata pa lang siya, nakikita niya na yung matanda na yun. Palaging masama ang titig, tapos nakasimangot yung muka. Parang galit na galit sa mundo. Nung narinig lahat yan ni Ate Bujing, doon niya napagtanto na kaya pala mahilig sumabay sa kanila itong si Bel dahil meron itong kinakatakutan sa baba. Kay Ate Bujing, baliwala naman yon. Ang sa kanya lang, tamang kwentuhang magpinsan lang yung ginagawa nila. Tsaka, tanggap na niyang hindi siya makakakita ng kahit na anong klase ng multo. Marami pang kinukwento si Bel sa kanya. Hindi lang yun yung mga nakatira sa bahay eh. Marami pa. Kaso lang, sa halos araw-araw nilang pag-uusap tungkol sa mga nakikita ni Bel, medyo tinatamad na si Ate Bujing na makinig sa kanya. Wala namang patunay eh. Kahit anong hawak niya ng kamay dito kay Bel, hindi siya makakita-kita. Gusto talaga ni Ate Bujing makakita ng multo para naman makarelate siya sa mga sinasabi ni Bel. Tuwing walang nangyayari sa ginagawa nila, ang palaging sambit nito ni Ate Bujing kay Bel, wala naman akong makita, Bel eh. Ano kayang pwedeng gawin? Pagtanong niya kay Bel niyan, napatingin si Bel sa itaas ng ulo niya. Tapos para itong merong sinusundan. Tanong niya sa pinsan niya, Bel, ano yun? May nakikita ka na naman? Sabi lang ni Bel sa kanya, shh, may sinasabi sila sa akin. Pinipigilan ni Ate Bujing yung tawa niya kasi yung mukha ni Bel parang bangag na hindi maintindihan. Tapos tumutulo yung laway niya na hindi niya alam. Bumalik lang yon sa ulirat nung tinawag na siya ni Ate Bujing. Nagulat pa itong si Bel. Tapos ang sabi nito sa kanya, mamaya, baba ka raw.
Matapos magsalita ni Bel niyan, humiga na ito sa kama. Tinatanong pa siya ni Ate Bujing pero nakatalokbong na eh. Weirdong-weirdo siya sa inaasta ni Bel. Pero hinayaan na lang niya. Lumipas ang ilang oras. Nakaligtaan ni Ate Bujing na bumaba ng mas maaga. Antok na antok siya. Pagbaba niya, nandoon na yung tsuhin niya. Nagkakape na. Habang nagtitimpla siya ng kape niya, nakwento niya sa tsuhin niya yung napag-usapan nila ni Bel. Natatawa-tawa lang yung tsuhin niya. Ang sabi nito sa kanya, tinatakot lang siya ni Bel. Ilang taon na silang nakatira doon. Wala naman siyang nakikita. Maski yung kapatid ni Bel, wala ding nakikita. Talagang namumukod tangi lang si Bel na nakakakita. Payo ng tsuhin niya sa kanya, huwag na gaanong pansinin yung mga sinasabi ni Bel. Baka nananakot lang. Habang nag-uusap sila, napatingin itong si Ate Bujing sa CR. Kasi narinig niyang tumunog yung pinto. Nakita niya na may pumasok. Nakaitim tapos mahaba yung buhok. Parang yun tiyahin niya. Tanong niya dito sa tsuhin niya, "To, sasama po ba si tita? Kukuha siya ng kakanin?" Sagot ng tsuhin niya sa kanya, "Nako, paanong sasama yun? Tulog na tulog sa taas. Ginigising ko ayaw gumising. Bukas na lang daw siya bibili ng kakanin." Nagtaka si Ate Bujing kasi may nakita siyang pumasok ng CR eh. Tsaka narinig niyang tumunog yung pinto, di ba? Sabi niya sa tsuhin niya, "Ha? Nasa CR siya to. Pumasok eh." Nagkatinginan sila ng tsuhin niya. Tapos bakas yung pagtataka sa mga mukha nila. Tumayo si Ate Bujing para silipin yung CR. Narinig pa nila ng tsuhin niya na may nagbubuhos nga sa loob. Habang pakape-kape yung tsuhin niya, sabi niya kay Ate Bujing, "Katukin mo nga. Baka hindi ko lang napansing bumaba. Kamo, aalis na tayo. Anong oras na oh?" Kinakatok ni Ate Bujing yung CR. Tapos panay ang tawag niya sa tiyahin niya sa loob. Matagal na siyang nasa labas pero walang sumasagot. Ang sabi niya sa tsuhin niya, "To, wala eh. Ayaw sumagot." Sabi ng tsuhin niya, buksan niya na yung pinto. Pagbukas ni Ate Bujing, saktong-saktong bumaba yung takip ng inidoro. Pero walang tao. Sabi niya sa tsuhin niya, "To, wala si tita." Sagot nito sa kanya, "Ha? Paanong walang tao? May nagbubuhos kanina, di ba?" Bigla na lang, binalot ng lamig yung likod ni Ate Bujing. Animoy may pumasan o merong yumakap sa kanya. Grabeng pangingilabot ang naramdaman niya nung mga oras na yon. Tapos parang may tumutusok-tusok sa likod ng ulo niya. Kahit balot pa sila ng pagtataka dahil sa narinig nila sa CR, nag-aya na itong tsuhin niya na pumunta sa palengke. Nung nasa biyahe na sila, hindi mawala-wala sa isip ni Ate Bujing yung naranasan niya sa CR. Ano ba yung narinig nila? Ano ba yung naramdaman niya? May daga ba sa loob ng CR? Sumakto lang ba yung malakas na hangin ng oras na yon? Marami siyang tanong pero alam niyang si Belang ang makakasagot nun. Lumipas ang buong araw na iniisip ni Ate Bujing yun. Hindi din siya halos nakakain. Wala siyang gana. Nung tapos na yung oras niya sa karinderya,
Agad-agad umakyat siya para makipag-usap kay Belle. Marami kasi siyang itatanong. Ito, hindi malimutan ni Ate Bujing to. Ang sabi ni Belle sa kanya, "Nahawaan ka na. Dahan-dahan ka na ding makakakita." Tanong ni Ate Bujing, "Ha? Nahawaan? Makakakita? Nang ano?" Hindi sumasagot si Belle sa kanya. Tapos may mga tinuturo-turo na naman to sa labas. Paghawak ni Belle sa kamay niya, gulat na gulat si Ate Bujing dahil marami siyang nakitang naglalakad na tao sa kalsada. Maniwala kayo o hindi, yung nakikita ni Ate Bujing, nagbabanggaan pero tumatagos lang sa isa't isa. Tapos yung kulay nila iba-iba. Merong normal na tao lang, merong sobrang puti, merong mapuputla, maiitim na parang nasunog. Basta, iba-iba. Tapos yung sinasabi ni Belle na mga walang ilong, walang bibig, basag ang ulo, nakikita na din niya. Gulat na gulat si Ate Bujing. Tapos umalis siya sa bintana. Hindi na kasi niya kinakaya yung mga nakikita niya. Ang sabi niya kay Belle, "Ano yung mga yun?" Sabi lang ni Belle sa kanya, "Di ba? Marami sila." Nakaramdam ng matinding sakit ng ulo si Ate Bujing nun. Tapos nagpaalam na siya kay Belle na matutulog na lang. Nagising si Ate Bujing mga bandang 12:00 o 1:00 yon ng madaling araw. Tulog na lahat sa kanila. Nakaramdam siya ng matinding gutom, gawa ng hindi siya gaanong nakakain ng buong araw, di ba? Bumaba siya sa kusina nila para magluto ng makakain. Mag-iinit lang naman siya ng mga tirang paninda. Saglit lang yon. Habang hinahanda niya yung kakainin niya, nakarinig siya na may tumutok-tok sa lamesa nila. Kahoy lang kasi yun eh. Yung parang tunog ng daliri na tumutok-tok sa lamesa. Ganito. Paulit-ulit yun. Napalingon siya sa likod niya kasi andun yung mesa eh. Madilim. Hindi niya makita kung may tao ba o wala. Patay kasi lahat ng ilaw eh. Eh di ba, yung mga tauhan nila doon sa baba natutulog? Tinitingnan niya yung dulo ng mesa kasi parang may nakaupo. Tinanong niya, "Bert, bakit gising ka pa?" Pagtanong niya, tumayo yung nasa dulo ng lamesa. Tapos mas nilakasan nito yung pagtuktok. Wala pa namang nararamdamang kakaiba si Ate Bujing nun. Hindi rin siya natatakot. Di niya nalang din pinansin. Sa isip-isip niya, "Bahala ka nga dyan. Lasing ka na naman." Pagbalik niya ng tingin, wala na yun doon. Sinilip niya kung saan natutulog yung mga tauhan ng tiyuhin niya. Kumpleto naman. Ando doon lahat. Nung hinahango na niya yung ininit niyang lumpia, may narinig naman siya sa likod niya na puro pabuga yung hinga nun. Tapos malamig sa batok. Nagsalita siya. Sabi niya, "Tigilan niyo ako ha. Bubuhusan ko kayo ng mantika." Yung humihinga sa likod niya, pumilis.
bago humarap si Ate Bujing. Ang sabi niya, hindi kayo Napatigil siya sa pagsasalita niya nang bumungad sa kanya ang isang babaeng nakabelong itim. Nangingitim ang mga labi. Nanginginig ang ulong gigil na gigil sa kanya habang nakatitig ito ng masama. Nanigas ang katawan ni Ate Bujing, tapos nagkikis-kisan yung mga ngipin niya na hindi niya alam kung bakit niya ginagawa. Dahang-dahang umatras yung babaeng nakaitim habang patuloy ito sa paghinga. Nung nasa lamesa na yon, bigla itong nagtuktok ng 3 beses at biglang tumakbo papasugod sa kanya. Hindi na alam ni Ate Bujing yung mga sumunod na nangyari. Nagising na lang siya. Nakahiga siya sa sofa nila habang pinapaypayan siya ng tiyahin niya. Natataranta yung mga tao doon kasi ang inisip nila, baka pinagtangkaan siya eh. Diba, may mga trabahador doon sa baba. Pinapaamin yun ng tiyuhin niya, pero wala silang masagot dito. Nung bumalik na sa ulirat si Ate Bujing, kinuwento niya sa tiyuhin at tiyahin niya yung mga nangyari sa kanya. Nagulat ang dalawang ito. Gawa ng hindi lang pala siya yung unang may ganong kwento. Yung pinsan niyang si Bel, parehong-pareho ang nangyari sa kanila. Doon na pagtanto ng tiyuhin niya na hindi pala talaga nananakot yung anak niya. Totoo pala talaga lahat ng sinasabi sa kanila nun. Mula nung mangyari yon, nung araw na din yon, hindi sila nagbukas ng tindahan. Pinabendisyonan nila sa pari yung bahay nila. Kumbaga, house blessing ulit. Tinanong ni Ate Bujing si Bel kung umalis na ba yung babae na yun sa bahay nila. Sagot nito sa kanya, dapat hindi na nagpa-bless. Hindi marunong yung pare. Mas marami na sila ngayon. At lahat sila nakatira na sa kusina. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, marami na akong nababasa, naririnig, na tungkol sa hahawakan ka nung may third eye o hahawakan mo yung may third eye tapos pareho na kayong makakakita. Siguro, may punto, no? Pwede kang makakita kapag meron kang kasamang nakakakita. Tapos palagi mo pang kausap yun. Sinishare niya sa'yo yung mga nakikita niya na hindi mo nakikita. So ang mangyayari, mamumuo ngayon sa isip mo yung mga sinasabi niya. Ang tendency, nagke-create ka ng image sa isip mo ng mga posible mong makita na narinig mo mula sa kanya. Gets nyo? Doon ngayon papasok yung sinasabi nilang nakakahawang third eye. 'Di ba? Pwede rin no? Tsaka, unang engkwentro pa lang ni Ate Bujing nun sa Black Lady. Alam nyo ba? Minsan niya pang nakita ito sa sobrang pangit na sitwasyon. At yun ang naging dahilan ng paglayas niya sa bahay ng tiyuhin niya. Banata na ba natin? O balik tayo sa kwentong aswang? Kayo ang magpasya. Pero bago ko tapusin to, pasintabi ho sa mga pari dyan. Pasensya na sa naging dialogue ni Bel. Naniniwala ako sa inyo at
buong buo ang respeto ko sa lahat ng pari sa buong Pilipinas o sa buong mundo man. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.